Maranda bang ni kuya? Oh, mano. Kamusta ang trabaho mo? Nagapirmi na sanang bang ginagawa ulit. Ano ito? Pasado alas 8 na baka. Anong schedule mo? Ang schedule ko 10 to 6. 10 a.m. to 6 p.m. Alas 8 na baka. Ano po kuya? Permi na sanang bagang may customer na naghahabol. Imbis na magsara na kami ni amay, dahita maski close na ang signage mi, mahapot paan kung open pa. Tapos dahil man kaming maginibuta, ang iba midbid kang boss mi. Paano kung isumbong kami? Sala na paraitan. Ano dapat ang out mo? Dapat kuya, 5:45 close na kami. Para pag 6 p.m. out na kami. Awiyo. Sige, mare mano. Maset kita ki goal. Anong goal kuya? Arog kanyang goal. Ngani makauli kaning amay. Sige, sige. Ngunyan, pag 5:30 na, dapat naglilinig ka na. Teman pidi kuya ta. Managitan kami kaan. Day ka na kaan. Managitan kami kaan. Day ka na kaan labot. Focus ka sa goal. O yan ang goal mo. Focus. 5:30 maglinig ka na. Tapos 5:45, paingalo na ka mo. Ngani, pag alas 6, out na nindo. Sige, sige. Ata, magtubod ka sa ko. Dugay ka na. Iyo kuya, magadagitan ka, okay lang. Basta ika, may goal. Nagpo-focus ka sa goal mo. Paano pag barkada ni boss ang customer? Barkada ni boss mo ang customer, okay lang yan. Bayaan mo. Total, close na kami. Bahala man siya sa buhay niya. Dahil porkit midbid, barkada ang kang boss mo, perminsan na sinang espesyal. Bayaan mo. Focus. Ayos ka talaga, hermano. Isa, garo baga, amay ka na nakauli ka ng mga nakagingal daw ah. Malupiton talaga sugol ta. Amayo na ako ngayon ng huli. Umuya ako sa imo, madali pagturuan. Subanggi, maski matawon pa kami, clinose ko na. 5:45, sarado na. 6 out na kami. Bahala man sinda, basta ako amay ako maguli. Pero baka excited ka na maglaon. Sige naman ako, tama na ako. Alas 10 pa sana. Kung alas 10 pa ang log mo. Alas 12 pa siya. Ano permano, suspendido baga ako. Kasubanggi pala sa mga customer ko duman, mga barkada pala nito ni boss. May pasuspendido akong 1 month. Ang importante kaan mano, nakuha mo sa goal mo. Paano kaan? Masikaso naman ako ta. May trabaho man ako.